Good day, everyone. Today, I will be sharing a spoken poetry piece. This piece reflects the silent struggles of a person who lives in fear of judgment, fear of failure, and the constant need to understand situations even when they are heavy and difficult. It is a story of strength that goes unnoticed, of silence that hides exhaustion, and of a person who slowly fades without realizing it. This is titled, Unti-unti Siyang Nawawala. Hindi siya bato, napagod lang siyang maging tao sa mundong laging may opinyon, kahit hindi naman hinihingi. Tahimik siya, hindi dahil wala siyang sasabihin, kundi dahil natatakot siyang maging mali sa mata ng lahat. Bawat salitang gustong lumabas, kinakain ng tanong, paano kung pagtawanan? Paano kung husgahan? Paano kung mabigo? Kaya natuto siyang umatras bago pa man sumubok. Mas ligtas ang hindi subukan kaysa masabihang hindi sapat. Sa bawat sitwasyong mabigat, siya ang umiintindi. Sa bawat salitang masakit, siya ang nag-adjust. Sinabi niya sa sarili niya, okay lang, intindihin mo na lang. Kaya mo pa. Hanggang sa hindi niya napansin, unti-unti na pala siyang nawawala. Sa kakaisip kung anong sasabihin ng iba, nakalimutan niya kung ano ang gusto niya. Sa kakaiwas sa pagkabigo, hindi na niya sinubukan. Siya ang laging tahimik. Siya ang laging mahinahon. Siya ang laging umiintindi kahit siya na ang nauubos. Hindi nila alam na ang tibay niya ay may kapalit na pagod, na ang pagiging malakas ay minsan kasing kahulugan ng pagiging mag-isa. Natuto siyang ngumiti kahit may bigat sa dibdib, dahil mas madaling ngumiti kaysa magpaliwanag sa mundong ayaw makinig. Hindi niya sinisisi ang mundo, pero minsan, nakakapagod palang palaging umunawa. Dahil sa bawat pagkakataong pinili niyang manahimik, may parte ng sarili niyang unti-unting nawawala. Ngayon, tinitingnan siya ng salamin at hindi niya alam kung sino pa ang nakikita niya. Dahil sa takot sa paghusga, natuto siyang magtago. Sa takot sa pagkabigo, natuto siyang umatras. At sa sobrang pag-unawa sa iba, nakalimutan niyang unawain ang sarili. Hindi siya bato, isa lang siyang taong napagod kakabuhat ng bigat na hindi kanya. At kung sakaling isang araw piliin niyang magsalita, hindi iyon kahinaan. Ito ay paalala na bago siya tuluyang mawala, kailangan muna niyang muling hanapin ang sarili.